Niyanig ng magnitude 5 na lindol ang lungsod ng Calaca sa Batangas sa Occidental Mindoro kaninang 8:24 ng umaga. Sa Batangas City, agad pinalabas ang mga empleyado sa City Hall dahil sa paglindol, maging ang ilang establishmento sa lugar. Sa report na inilabas ng PHIVOLCS, tectonic ang pinagmulan ng lindol na may lalim na 14 na kilometro. Naitala ang instrumental intensity 5 sa Lemery, Batangas. Naitala rin ang intensity 4 sa Ibahay, Aklan, mga bayan ng Cuenca, Bawan, Santa Teresita, San Luis sa Batangas. Naramdaman din ang lindol sa Tagaytay City at Muntinlupa City. Ramdam din ang instrumental intensity 3 sa Culasi, Antique, Laurel, Dolores, Quezon at maging sa Donsol, Sorsogon. Ayon sa ahensya, walang naitalang danyo sa mga nabanggit na lugar. Nagpapatuloy ang monitoring at assessment ng mga local disaster risk reduction management team sa mga lugar sa naramdaman na lindol. Pinayuhan din ang publiko na manatiling alerto anumang oras.